What's up yo mga kamaster? So magandang araw para sa inyong lahat. So for today's video mga kamaster is mag-unbox tayo. Kasi may nag-sponsor sa atin ng tripod. Oh my God! Kapag sinabi ko sa mga kamaster kung ano yung tripod na binigay niya sa akin. So bago na lahat pala, shout out nga pala sa nag-sponsor sa akin. Di ko na lang ini-mention yung pangalan kasi ayaw niya ipa-mention. So yun mga kamaster. So, excited ako buksan. So, ito yung mga kamaster. So, ito yung i-unbox natin. Maraming salamat pala sa nag-sponsor sa paniniwala. So, ayun mga kamaster. So, simulan natin mga kamaster kasi excited ako mga kamaster. So, bubuksan muna natin. Ang problema, wala tayong gunting. Grabe nakatip. Maraming salamat pala sa sponsor nito. Hindi ko na lang ini-mention yung pangalan kasi ayaw niya magpa-mention. Sana sulit. Ito na. Excited ako mga kamaster. Buksan natin. Ito yung cellphone holder nga pala. So, kailangan pa i-sit up. So, yun. Wala mga kamaster. Ito yung tripod. Salamat sa nag-sponsor. Hindi ko alam na master kung paano gamitin. So maganda siya mga kamaster. Ano siya? Pwede pabain. Ganun pala yun. Tingnan mga kamaster. Aluminum lang pala yun. Kaya pala ang gaan. Kala ko walang laman. So, pagdating. Ito din. Plastic dito. Plastic. Haba mga kamaster. Pwede pang pagkubig ka mula lamog barbay. Ito lang yung para ma-filter ka mga kamaster ba. Filter dia pa. Diba mo gamit kayo mga kamaster mataas na rin siya dire. Oo. Mataas na siya mga kamaster. Kapag nagtaas din yan. Wala na yan. So ito pala mga kamaster is para gumanon-ganon yung cellphone. Tapos ito para pwede gilid, pwede nini center. So itry natin to mga kamaster na i-sit up. Just like that.
So, ayan na mga kamaster. Ito na siya mga kamaster. Ito na yung hole niya. Ang haba mga kamaster. Oh. Pwede pang sungkit. Pang sungkit ng mga laway ng gagamba. Taas. So, ayan. Okay naman siya. Kahit mura lang, pero sulit pa rin. Kasi may pang stand na tayo sa ating cellphone pag nagbablog tayo. So ito mga kamaster pala is ano lang siya, aluminum. Tapos plastic yung mga ito, yung plastic lang siya. Kaya madaling masira to. Pero depende siguro sa paggagamit. Kung tarungon mo gamit, kung sa Bisaya pa, kung tarungon mo gamit, magdugay din ang butang si mo ha. So, ayun. Balikan natin. Meron akong tripod mga master. Ito na siya. So, habaan na natin dito. Dito pala. Ayan. So, ayun mga kamaster, meron tayong tripod. So, shout out nga pala sa nag-sponsor nito. Maraming salamat sa paniniwala. Dahil binigyan mo ako ng tripod. May mga gamit ako sa pagbablog ko. So, hindi ko na lang i-mention yung pangalan mga kamaster kasi ayaw niya daw magpa-mention eh. Kaya, maraming salamat pala sa nagsuporta at naniniwala sa akin. So, ayun mga kamaster, meron akong tripod. So, God bless pala sa nagbigay nito. Sana bigyan ka ng maraming blessings ni God. So, ayun.